Binakuran na naman ng Pilipinas ang mga barko ng China para makakuha ng mga taklobo sa Scarborough Shoal. Base yan sa satellite pictures ng grupong AMTI o Asia Maritime Transparency Initiative. At sa kabila ng paninira sa ating mga bahura, iginigiit ng China na bawal ang pangingisda gamit ang mga lambat sa mga karagatang inaangkin daw nila. May report si Joseph Morong. Balik na naman sa pangunguha ng mga giant clams o taklobo ang China. Yan ay kung ang mga satellite photos ng grupong Asia Maritime Transparency Initiative o AMTI ang titingnan. Sabi ng AMTI nung huling bahagi ng taon 2018, makikita raw sa satellite imagery na madalas ang mga fleet sa Scarborough Shoal o Panatag Shoal na malapit lamang sa Zambales. Nitong nakaraang 6 na buwan daw na monitor ang malaking puwersa ng Chinese clam harvesting fleet sa South China Sea. Ang mga fleets daw na ito o grupo ng mga bangkang pangisda ay binubuo ng mga maliliit na bangka na sinasamahan ng mas malalaking motherships. Sinisira raw nito ang mga coral reef para mahukay ang mga taklobo ng mga endangered species na o malapit nang mawala. Ang mga taklobo raw na nakukuha ay binibenta sa libu-libong dolyar sa Hainan Province para gawing alahas at tribulto. Ipinakita rin ng AMTI ang tila sugat o scarring sa coral reef sa Scarborough dahil sa pangunguha ng taklobo. Sabi ng isang eksperto, kailangan papanagutin ng China sa kanilang ginagawa sa South China Sea. Dapat panagutin yung mga kung sino man yung nanguhuli na bawal na species doon. Yung nanguhuli ng giant class dapat panagutin hindi lamang ng Pilipinas pati na rin ng China. Kaya dapat maiparating din natin sa Chinese government na dapat i-account nila yung mga nationals nila na illegal na nanguhuli ng mga marine resources sa ating exclusive economic zone. Pero maaari din naman daw na makapagtulungan tayo sa kanila sa pangangalaga ng likas na yaman sa mga pinag-aagawang teritoryo. Sa tingin ko, sa halip na kasuhan ang China, isa sa mga options na pwede nating upulso ay patuloy na makipag-usap sa China at magkaroon ng law enforcement cooperation at magkaroon ng agreement to jointly protect the marine resources of the South China Sea. Ganito rin ang tingin ni GMA resident political analyst Richard Hederian. Lalo't ang Pilipinas ng arbiter sa pagsusulong ng Code of Conduct sa mga pinag-aagawang teritoryo. Tayo rin ang ASEAN-China country coordinator for the next year or so. So for 2 years tayo magiging ultimate arbiter between ASEAN and China, and ngayon i-negotiate natin yung Code of Conduct in the South China Sea. So mahalaga na klaroy natin sa China na as the ASEAN-China country coordinator, we can raise this issue. Because may implication din ito sa Taiwan, sa Vietnam, and other countries who also have legitimate rights dyan sa fishery resources sa paligid ng Scarborough Shoal. Pero hindi lamang pangunguha ng giant clams ang ginagawa ng China. Nitong May 1, inanunsyo ng Department of Agriculture and Rural Affairs ng China ang fishing ban o bawal na pangingisda sa South China Sea. Hanggang Agosto 16 daw yan. Sa artikulo ng pahayagang Xinhua-net ng China, bawal ang anumang fishing activity sa mga karagatang nasa ilalim ng jurisdiksyon ng China, maliban na lamang sa pangingisda gamit ang mga hooks o angling. Inaangkin ng China ang buong South China Sea sa pamamagitan ng 9-dash line claim nila. Pero ipinawalang bisa na ito ng Permanent Court of Arbitration noong 2016. Sa bilateral meeting ni na Pangulong Rodrigo Duterte at Chinese President Xi Jinping nitong Abril, mismo ang Pangulo ang nagbanggit ng pagkapanalo ng China sa arbitration ruling. Pero sinabi ni Xi na hindi kinikilala ng China ang arbitration ruling. Hindi raw nagbabago ang posisyon ng Pilipinas. Well, the policy of the government will always be consistent with its policy that it will assert its sovereignty over the areas claimed to be its own. So it will always pursue that line. Malamang daw naman ay iniimbestigahan na ng Western Command ang umano'y pangunguha ng taklobo ng China. Pero hindi masabi ni Presidential Spokesperson Salvador Panelo kung tama ba o hindi na magpatupad ang China ng fishing ban sa South China Sea. Ipinaubayan na raw niya ang pagsagot dito kay Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. Sabi naman ni Foreign Affairs Secretary Teddy Boy Locsin, pawang aligasyon ng ulat kaugnay sa mga taklobo. Pero sagot ni Locsin sa umano'y ipinapatupad na fishing ban ng China sa South China Sea, hindi natin ito kinikilala dahil may sarili tayong soberenya. Kung malakas daw ang Philippine Coast Guard, titingnan kung pwede rin tayo magpalabas ng fishing ban. Joseph Morong, GMA News.